sunod na pala. Ilagay na natin ito. So, ayan. Sauce natin, guys. Tunog na siya, guys. Sunod natin. Lagyan mo na. Sarang na yung pinto. Tunog na lang. Lapang. Hello, guys. Kuya, saan ka gumagamit? Kumukuha ng ano ng tubig na ginagamit mo sa Ito. yan lang? Ito lang. Para sauce yun. So, guys, taga-halo taga-tikim lang talaga. Dapat gumawa ka ng mushroom. Walang mushroom, guys. Walang mushroom. Kaya na yan. Maubos din yan, kuya, di ba? Mahirap lang yan, guys. So, sino na magpapa-shoutout nila naman? Isa lang muna ako. Wala tayo. Wala tayo. Wala pang beauty eh. Ito na lang, kuya. Ah, Mga ano kadami. lahat yan. Ano yun? Lahat to? Ah, Ano yan? This is cheese. What? Cheese. Ay, cream. Cream cheese? Cream. Pang pasosi. Ay, natatapin yung pagkasusi. Hindi ko pa nga siya. Busin ko to? Buta siya. yung nga, dalawang lagay ko na yan. Hindi ako naglalagay nito. Bakit? Siyempre, yung nilalagay ko ng... Pang full lang kasi. Cheese yan. Oh, Naghihiwa lang. naglalagay ako ng cheese pero hindi ganito. Cheese ng muasap. Pwede lang yan, meron din dito. Ay, yun na to. Naghihiwa pa ka? Yan na, meron na. Hindi, di ba natutunaw yun? Meron na. Wala na doon. Wow. Tapos na may picture sila ng mga... Ano Sabihin mo mga assistant. Panoorin mo sa YouTube. Murakan ka pa ng reviewers. Kaya na, paano ka rin po ngayon? Oo. Mas mag-comment ka, Char. Wala. Share mo, share. Isa pumunta ka naman sa... Minsan, pero hindi ko kasi pumunta sa Ganda ka ng assistant ako. Live ba ito? Uy, nakikita ko kayo dito. Saan po? Ikaw ba na nagluto, Sai? Hindi si Esther? Ano ba to? Hindi ka dyan. Sayang. Sayang
guys. Kunting asin. Ito po na. Tikman mo. Kaya, Ang ganang tissue. kaya, ika lang. Matabang. Wala pang, alin. Matabang yan, matabang. Ano na siya? I'm sure. Ano pa ang dagdag? Buwang po. Sarapan nyo ha. O may nag-comment. Sige po, Ate Jo. Wala na po sweet. Manual tayo. Kulang ng sweet. May ano ng Condense. puro na to sweet. Haluin ko muna baka kulang sa halo. Ang tago ko. Ay, dagdagan mo nito. Putol yung ulo mo. Kaya ito kinukuha natin. In-adjust kasi yan sa atin. Ano po lang? Ubusin ko yung contents. Oh. Iskapin mo yan. Ito ba? Tapos parang matabang siya. Wala pang... Ano to? Paminta. Ito mo. Yan. Ay! Sarap. Hindi, okay lang yun. Dandahan lang. Hindi ka po na. Hello! Na-aching ako. Ay, sa ano yan? Sa paminta. Bakit ko nasa luto? Sa live ko na. Sa live ko. Nag-correct ka. Sure. Paano na to? Kagaganda naman ng mga alalay mo. What's that? Luto na kaagad? Yes! This Ano one. dito? Okay na yung lasa? Yung sweetness, yung Kami. salt. Alat, okay. Kami, bitter ba? Hindi, Oo. bitter. Joke lang. Wala namang hindi masarap niya. Ay, umano ka, kausap niya yung sundalo. Umano ka. Umayos ka. Hello, sir. May sundalo. Yan mo nakaduti yan.
Tumugas ang bukas. Ha? Ay, ito. Ay, dapat nakatawa. Ay, ito? O, plastic yan. Wala. Tanggalin ko daw to. Tanggalin niyo. Kinabahan si Ate. Bakit? Hindi lagay ito. Ang tanggalin. Hindi siya. Yung plastic. Yung Bakit naman siya na? hindi ko kumukulo yung plastic yun. Siya kumuha. Ganyan lang. Ha? Ay, apat na lang din ako. Kaya lang po yun. Tinatanong nila ako sa galing, sa natin itong shirt. Diyan lang ko sa mga gilid-gilid, hindi ko lang 60. Sabi ko sa kanila, sa gas kasi ito, 220 grams. Ganyan, tikman mo nga. Gusto ko yung tikim na. Ako na lang titikin. Kasi Ako na kung lang, ako te. ang pinato. Kasi sinasarap ka nila. Ipakita mo yung tikim mo dito. Sige na. Sobrang tamis? Hindi. Dapat. Lagyan natin ang asin. Okay na. Asin tamis siya. Hindi naman. Lagyan ko ng suka to para Joke lang. Ayos. Okay na, wala na akong may na yung lasa. Yung gusto nila, matamis. Matalis pa. Kasi di ba iba-iba naman yung laan nito. Meron din may pagka-asin, depende sa sauce. Tapos yung creamy. Yung mga gusto ng mga tao, kung gano'n. Tignan mo. Ayaw sa shot, yung tamis naman. Ang init naman. Tingnan. Okay na. Ito na nga lang yung kahoy. Okay na yun. Ito kami. Sige, sige. Ito kami. Kasi kay Lester gusto mo ibigay sa akin. Oh, ito pa. Kasi kay Lester gusto mo ibigay sa akin. Wag na. Oh, ito pa. Ay! Mas pagtitigil ng sauce. Ay, ang bumabas niya, ano, paano nakakalang ko dito? Lagyan mo lang kasi. Thank you. Wala na akong kausap eh. Tira pala dito. Sayang. Gusto ko nung tayang yun. Saka tayas. Nagsawa na silang manood, oh. Ibisa na lang gano'n, oh. Si Mama Jo na lang. Sabi na, tutok pa siya. Sabi nila kasi malapit ng status. Ano wala? Ano wala? Like sa YouTube. Ano? Pati ko, nanonood ko sa YouTube. Punta ka lang dito, oh. Mapalala sa akin. Ang ganito na dito. Napakalaki. Ang ano, yes. Wala. Wala. Mali pala ito. Nina.
Okay na ba yan? Mga 1 minute. Okay na ba? Pinahin ko yan. Pakikin ko lang. Ha? Hindi naman nagsamaan. Okay na to? Smooth na siya. Ano ba yun? Smooth na siya, smooth. Init. Yung ganun. Sorry. Hello. Hello. Kami? Hello. Ang binili niya. Dalawa? Ay, okay na. Okay na yan. Oo. Ano ba magagawin mo? Really hurts. Ano yun? Parang naiipit na kumain. Hindi, ma- Nagluto kayo ng labong kuya, no? Luto kayo, di ba? Ah. Kasi yung amoy dito. Yung amoy ng tanghi. Ito kuya, oh. Ito yun, di ba? Ito yung may amoy. Bakit nandiyan pa tao mo yan? Tapon ko. Ah. Turtle niya ako ng bukas. Ano gagawin mo? Ay! Ano nilagay ko po, Lester? Ayun.
Wala na naluluto. Sorry po. Nag-mute naman kasi yung lagayan mo. Ayan na. Dapat itong gumawa ng mga lagayan. Niluluto ko pa ng french fries. Ay, may french fries pa. Ay, Jollibee po. Wala lang chicken wings. Roasted. Jollibee pala daw ng chicken boy. Sabihan mo si Rodjan mamaya. Rodjan, Peiching. Enjoy daw. Ganun. Sumilip lang po. Kanina, kaya pala yan. Nawala na sila. Kayong kakain mamaya, ha? Hindi na kayo nag-view. Ano yan? Ah, oil. Sayang, nagpupuan ko lang bago to. Lang ano? Hindi naman natin talaga ako. Okay. Ha? Hindi allergy ka na rin. Dito po, oh. Oh, dito. Allergy ka sa sabon? Nadurog kasi yung cheese. Patayin ko na. Wala na Wala nagla. kang mamunas? Ayun na ko.